po, pag magpunta po kayo dito sa lagoon, ma'am, makikita nyo puro puno po, mapapansin nyo lahat. Pero lahat yan sir is puro bakawan, mangrove. Dalawang klase lang po yung dominant species, yung bakawan babae at yung bakawan lalaki. Sila lang po yung pinakamarami dito sa loob ng lagoon. So unfortunately sir, yung bakawan hindi pa sila gaano ka-gender sensitive, kaya wala pang bakawan bakla. Yes ma'am. Pero pinaglalaban namin yan ma'am, para pagbalik nyo po, kompleto na sila. Magiging 4 na. LGBTQ+ na sir. So ang kalagan ng bakawan na yan ma'am sir, in every hectares ng bakawan, makakaproduce po sila ng 1 ton of fishery product. Ganun po kalaga yung bakawan natin. Yan po nakatira sa mga roots niya ma'am, yung mga maliliit na isda, pati yung mga crab. Pati yung mga isda pinibenta doon sa may beach area ma'am, dito yung nagaling. Hindi sila pwedeng magbebenta doon sir pag hindi po ng isla. Ganun po kasi. So kumbaga dyan po yung kindergarten school nila ma'am, sa mga roots ng bakawan. Yan, pagka-graduate nila ng K-12, lalabas na po yan sila sir. Kuhulihin na natin at kakainin, yun na po yung graduation rights nila. Kakainin na natin. Pero kung titignan natin maso yung roots ng bakawan, parang walang direksyon sa buhay. Pero malaking halaga yan po sila para sa atin. Diyan tayo kumukuha ng isang tuneladang pagkain sa mga roots ng bakawan. Okay, ang tawag sa roots ng bakawan na yan sir, flat root system. Yan po ang tawag sa roots ng bakawan. Tapos kung napapansin mo sa baba, may nakikita kayo parang damo. Okay, tawag po dyan ma'am ay seagrass. Damo rin po siyempre ma'am, in English lang. Damong dagat. Dalawang klase din po sir, yung seagrass na yan meron dito. Yung mahaba sir, nakikita tawag dyan eel seagrass. Hindi siya babae lalaki sir. Eel seagrass. Yung may po is dugong seagrass. Pero walang dugong dito sir ma'am. Seagrass lang po yung meron. Pati walang buhaya. Hindi nabubuhay dito si Lolong ma'am. Yung buhaya kasi ngayon ma'am, hindi na sila nabubuhay sa mainit na lugar. Kailangan nila yung may aircon ma'am. Yung nataas na ka? Then may ibang tutubo na naman. Another life na naman ng mga seagrass. Pati itong bangka na ginamit natin sir, dinonate lang to sa amin ni Martina Lopez. Galang dito. Oo. Bale, 25 yellow boats yung dinonate niya sa amin. Pang-letter namin sa community ma'am. Ito po kabayit si Martina Lopez. Pati itong may atip na to ma'am, bago lang to na turnover sa amin ng TPB. Tourism Promotion Board. Bale, 6 na units ma'am ng may atip na ganito. Then 6 din yung binta na may sale. Kaya ganito yung ginagamit natin na bangka ma'am, flat bottom boat para hindi masisira yung mga seagrass natin ma'am. Pati yung mga coral. Kaya hindi pwedeng papasok dito ma'am yung may propeller. Kasi masisira sa yung mga seagrass natin. Pati yung mga coral. Okay, balik tayo sa bakawan ma'am sir no? Tulad ng sabi ko kanina ma'am, 2 species lang po yung dominant. Dito ipapakita ko sa inyo kung anong pagkakaiba ng bakawan babae sa bakawan lalaki. Para kahit konti na naman ma'am, may malalaman kayo sa tour na ito. Kasi pagkatapos ng tour natin sir, may exam po tayo sir. Okay, kung titingnan natin ma'am sa dahon, yung dahon ng babae malapad po siya ma'am. Then broad yung dahon niya. Then yung lalaki ma'am, pointed. Matulis. Yung lalaki. 2 puno to dito ma'am sir. 2 puno pala yun. Tapos pagdating sa flower distribution ma'am, yung babae marami po siya sa isang stalk. Multiple flower, mabulaklakin kumbaga. Ay, nakudyawa po. Then yung lalaki yung 2 lang. Ay, nakudyawa eh. Universally speaking sir, basta lalaki, 2 lang talaga. Pag naging 3 yan sir, abnormal na yan. Tapos yung flower na yan sir, pag nag-mature, nagiging propagule po siya ma'am. Ito na. Ito yung ginagamit nila pang tree planting. Yes ma'am. Tubo na siya. Propagule po tawag dito, mamaya na spelling ma'am. Propagule lang muna. Tapos yung propagule ma'am, pag matured na talaga siya, nagiging marupok siya ma'am, madaling ma-fall. Ay! Matatanggal po yan siya sa kanya. Then ito na po yung first leaf niya ma'am. Dahil pointed po yung puwitan niya, ma'am, mahulog siya sa ground.
Pag tumusok, doon na po nagsisimula ang bagong buhay ng bakawan. Pero yung babaeng bakawan, ma'am, babae lang po lahat yung propagule niya. Then yung lalaki, puro lalaki lang din lahat. So kung ganun po yung mode of reproduction nila, ma'am, yung bakawan babae should grow among bakawan babae lang lahat. Kasi fall lang ng fall, ma'am. Then yung lalaki, puro lalaki lang din sir, yung kasama niya. Kasi hulog lang mo ng hulog sir. Nakaseparate po yung bakawan babae pati lalaki. Pero itong dalawa, nagsama sila, ma'am. Hindi yan tinanim namin sir. Yung bakawan namin dito sir, hindi yan tinanim namin. Natural lang yan tumubo. Kaya may tawag kami dito sa bakawan na to sir. Ito na yung tawag namin na bakawang may forever. Wow. Kasi tingnan niyo yun sir, bakawan lalaki, puro lalaki lahat ma'am. Sila lang talaga yung nagsama. Siguro sa totoong storya ma'am, yung nahulog yung propagule nila, hindi tumama sa soft area ng mud. Then yung dagat dito sa lagoon ma'am, may high tide, may low tide sir. Tapos dyan sila ma'am naabutan ng low tide, dyan sila tumusok. Kaya may forever ma'am. Kaya sa panahon daw ngayon ma'am, pag maghanap kayo ng forever, kailangan low tide. Hindi naman mahanap pagka high tide. Nahihirapan kayo maghanap pagka high tide. Okay ma'am sir, familiar kayo sa caviar? Oh, yes. Alin sir no? Mahal. So may alternative kami ng caviar dito ma'am. Yung tawag namin sir, green caviar. Pwede po tayo mag-harvest nun para dalhin natin sa may beach area. Doon ninyo kakainin ma'am, libre lang po yun, walang bayad. Basta yung i-harvest natin ma'am, yung good for consumption lang. Yung sabi nila tourist size. Kasi pag marami na daw sir, terrorist size na yung tawag. Panghanap buhay showcase na yun ma'am. Yung local name niya ma'am, lato. Alam niyo yung lato ma'am? Mag-harvest tayo ng lato sir. Bumili ba kayo ng lato doon sa beach area ma'am? Dito yun ang galing ma'am, yung lato nyo. Dito matatry nyo kayong mag-harvest ma'am ng lato. One way lang muna tayo dito ma'am. Dito banda sir, tingnan nyo yung lato. Makikita nyo kung gaano karami yung lato sir. Kaya mga laki. Siin pa yan. Pati yung lato na yan sir, gamot yan siya para sa goiter. Pero hindi sabihin sir, yung mga goiter ka na sa kakapagkakain ng lato. Hala. Hindi ganun sir. Yung sabi nila, prevention is better than cure. Thank you. Lato. Sarap. Bibilat pa. Down stingless jellyfish. Pwede po siyang hawakan. Pwede hawakan yan ako, television. Pero bago niya hawakan sir yung jellyfish natin, ide-demo ko lang po muna kung paano yung proper na paghawak natin. Bago po kayo maghawak ng jellyfish sir, lagi natin tandaan yung 3 letters. Yung TLC. Yes sir. Napaka-corny po ng letters na yun, but highly applicable in handling biodiversity sir. Tsaka make sure po sir na nakahugas yung kamay natin sa dagat ma'am. Kasi baka gumagamit kayo ng lotion or sunblock. Makukontaminate po yung jellyfish natin. May tendency na mamamatay sila. Tsaka baka masanay din sa lotion ma'am, di namin ma-afford. Marami po sila sir. So ganito lang po yung paghawak natin ma'am sir sa jellyfish. Naka-float lang po siya sa kamay natin. Free siya gagalaw kahit saan sir. Number 1 rule ma'am, di natin siya pwedeng iangat sa tubig. May tendency din po na mamamatay sila ma'am. Then number 2 rule ma'am, di natin sila pwedeng kausapin. Baka sasagot sir. Tapos kung gusto natin siyang ibaliktad, so wag natin siyang i-treat na parang pancake. Basta na lang ibaliktad ganun. Hindi na yung TLC mo. Bitawan lang natin sir, let it float, then from the top, down and turn. TLC pa rin ma'am. Ito yung ulo niya ma'am. Bell shaped with a flattened head. Dito po yung tentacles niya sir. Kaya ganyan yung mga style nila ma'am. Ganyan kasi yung proper kung paano sila kakain. Hinihintay lang nila na i-deliver ng current yung pagkain nila.
Hindi rin sila tamad, ma'am. May food panda lang siguro sila. May delivery. Yes, sir. Kaya sila tinawag na upside down stingless jellyfish, ma'am. Kasi pag hayaan mo siyang lalangoy, ma'am, lalangoy siya tulad ng ibang jellyfish. Pero after few seconds, ma'am, makikita nyo kung anong mangyari. Babaliktad at babaliktad din siya, sir. Ano, kaya siya tinawag na upside down stingless jellyfish. Ganito. Ayan. Chavacano Republic.